Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng inihaw na liempo, inihaw na bangus at tortang talong at meron tayong ensaladang mangga. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin mga tangki kapampangan. Mga po at ang nag-request po ng tortang talong ay si Inday Duday the Explorer. Ayan, Yes ito na po po. yung request nyo. Salamat sa suporta. Yes, nasubo na tayo ito. Ay, wow. Ketchup Okay. muna ako. Ketchup. Ako din. Yan. Sarap. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Mga po. Bangus bago. Sorry. Inday Duday the Explorer. Tortang talong. Kain po tayo. Tapos lagyan mo ng ketchup. Ang sarap. Ayan. Ang sarap ng ensaladang mangga. Tapos isda. Sarap. Sarap na ano. Inihaw na bangus.
Push to heaven. Ang sarap pagkahiyaw ng ano. Tanggalan na namin yung balat. Ano yan? Tanggal na yung ulo. Gusto mo na yan. Ubusin na natin ito, sayang. May kanin pa pala. Sayang. Ayan mga foodies, naubos po namin ng inihaw na baboy, inihaw na bangus, tortang talong at ensaladang mangga at kamatis, no? Inday Duday the Explorer, ayan na po. Thank you so much po sa suporta. Syempre, shoutout kina Lea Payawan sa asawa mo, Baby Alison, get well soon, kay Catherine, kay Christian James, kay Calix, kay Jeremy Macalisang, at kay Ana. Ayan, shoutout sa inyo. We love you all. At sa mga nanay po dyan, ayan, Happy Mother's Day po sa inyong Happy lahat. Mother's Day po. At sa mama ko sa heaven. Shoutout po sa inyong lahat. Mga
Team Matibay, ayan, Happy Mother's Day. Happy At sa Mother's mga kasama Day po po. namin Pinoy Mukbanger sa inyo, mga Happy nanay, Mother's Happy Day. Mother's Day po. We love you all. Mads Helen, Happy Mother's Day. Tita Renny Mads Lagangan, Happy Mother's Day po. Yes, mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Beat, Instagram ng The Foodie Beat, at TikTok ni BBM. At syempre, The Foodie Beat Vlogs, Kusinang Kabalen, Yael Pochi at Cook Like Crazy. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.